Mga kuys, good evening. Panibagong hunting vlog na naman. So ngayon, apat tayo ngayon mga kuys. Isa, bilang tsuhin natin. Plus, yun, kasama natin si Apo. Yun. Marami tayong mga fruit stand dito, fruit stands. Bayabas mga kuys. Yan o. Doon yung isang tsuhin natin. So, tara mga kuys. Enjoy sa ating hunting vlog ngayon gabi. Sana nakakuha tayo. Swertehin tayo ngayon. Kuha tayong stick mga kuys. Para mayroon tayong pamalo mga kuys. Yung mga kuys, nakapaa lang tayo ngayon para para hindi tayo mahihirapan pag maghabol na natin ng ibon ba, kung ano yung makukuha natin ngayong gabi. Mayroon na tayong pamalo mga kuys, baka sakaling makatsamba tayo ayun na. Yun. Tara. Yun. Lulusob na tayo. Doon yung mga kasamahan natin mga kuys. Doon yung isa. Bali, apat tayo ngayong gabi. So ayun mga kuys, dito tayo dadaan. Ayun mga kuys, medyo dihado yung lakad natin ngayon Kanina pa tayo pa ikot-ikot dito, wala pa tayong kuha ni isa mga kuys. Mga kuys, medyo tayo ngayon medyo dihado. Kanina pa tayo dito pa ikot-ikot sa sakahan. Wala pa tayo nahuli. Ay, duro yan sinanay lang yan Bayabas, guyabano, durian, yun, tubo, malunggay. Dami dito mga kuys, kahit ano pwede mo kainin, kaso hindi lang to sa atin. Balon, lemons. Ay, ano klase? Aranghita? Aranghita nino? Yan, daming limon. Limon. Aranghita na. Dagko kayo makaon? Oo? Di ay. Ano? Malunok na. Do. Kimo tayo. Limon Nagkuha nino? Shout out sa tagian mga idol si Aploy. Yun, ganyan yung napapala. Sobrang bango mga kuys. Yun. Tara, punta tayo dun sa unahan. Salamat. Mga kuys. Mga kuys,
wala tayong huli. Sobrang mailap, no? Kasi nga kakadaan lang ng harvester. So medyo ano pa yung mga ibon. Sobrang ilap. Tapos yun, mahina yung mga flashlight natin. Hindi talaga naka full charge. Kita naman gabi. Tara. Kuong. Headshot sa ulo. Pero ko din Ibrahim. Ano? Ibrahim. Ako'y iwag kaya ako'y nakakita. Tilupad na ron. Galod na. Wala to ra, oh. Klaro ba rin? Ano? Kus kabugoy. Luyo pa siya doon. Ano? Ano? Wala manggo. Wala manggo. Wala. Wala manggo. Malay. Wala na igo. Wala manggo. Ay, kabugay. Yun mga kuys, kabog mga kuys, no? Big bats. Wala. Ya, ipatan mo dua. Silawan. Ha? Wala ka malupan na. Oh, kana ulo. Kurap. Ya kay tatlo na po. Wala din manggo. Di o may nang pako. Okay, igo. Wala din Oh, manggo. Anda wala. Pinulupad na ron sila. Na. Naulupad. Wala din manggo lagi. Iyo. Kabihon. Parang na pa yung mayroon pa isa mga kuys. Balay be. Ano man ay balagod. Iyo pa daw. Dre dapat to. Dre dapat pre. Ya. Nay bala wala. May plaster eh. Kuan. Sir, headshot sa ulo ha. May bala gani di ay. Uy, bala. Wala lagi. Wala gani. Hindi. Nahulog na to pagsulod. Wala. Kagawa na. Ayan. Ano lang na pre. Ay, plaster lang. Kaya sige na. Sige. Huwag akong kuan. Buwan. Kabaw na ron. Agad dugo na ng ulo. Oh, igo. Igo. Di, isa pa. Lah. Wala na. Ano yung bala? Na Pilit na na oh. Yun mga kuys, natamaan yung kuys. Pa doon na. Ito, huwag yan. Brini lang man to yung bala ni piti man sa. Wala ka igo, klaro kayo. Wala kay go. Igo eh. Wala mo igo nga. Tadi siya. Sige, headshot sa ulo ha. Ayaw. Tulog na na ba? Oh. Duha na. Lah. Yaro. Wa yapon. Igo ula. Igo, uy. Wala lagi. La. Igo ula. La. Bumbay na pre, bumbay na pre. Ayaw. Sige. Narudag na igo. Kaya mga kuys. Namay. Ano na ganyan ako katong gingon ako diyan nitong pa oh. Lahi po dito yung muna kita. Lain to dili lagi to ni Toyok sa. Wala na mo bumbo. Yun mga kuys. Kanina, nandito yung isang big bats, no? Doon sa kabilang bakit. Doon sa kabilang niyog. Ngayon, nandito naman yung isa. Di ka na maora gyapon na. Di naman. Maora ni lupa to. Gamay man na. Dako kay to di oh. Dako kay buklad na siya bako. Pero dako ginaon to. Kuman. Kana naigo naman na. Wala. Naigo ganyan ang natira niya. Lagi.
Tigpos ka kung maigo. Ligo na igo. Doon ka buto. Wala. Agop lang kayo siya. Wala na. Nara. Kapay ko eh. Ako tira na po. Yarar kayo kuha kayo niyan kuha na na. Ganito ni. Simpla. Layo kayo na maigo. Wala na. Dito na ka bukro. Bala. Maigo eh. Ano to? Ayun. Kamu po. Nilupan. Nangit Lah. ba? Wow. Pa. Kiat. Kiat ya. Wala. Umalis na walang paalam na kayo. Kiat. Thirds. Allah. Kisiyang. Kabog. Yatay. Pinakabala na ito to. 5. Dito na tas Picasso. Gupon yung mga kabog dairon. Grabe mga kuis. Sobrang laki nila, no? Luya siya po. Kaigo. Ayun mga kuis, puntaan natin yung dito, no? Sa may Talisay. Kasi mayroon daw silang tinamaan kanina na kabug, no? Mga big bats mga kuis. Yun mga kuis, dito tayo dadaan, no? Pupunta tayo sa may isang puno na mayroon din daw kabug. So tingnan natin, baka makachamba. So ayun mga kuis, no? Nakapaputok tayo ng isa, hindi rin tumama. Daming kabog dito mga kuis. So ano lang, wala na tayong bahala. Daming kabog dito. So ayun mga kuis, pauwi na tayo. Sobrang daming ibon at daming kabog. Wala tayo swerte. Walang swerte. Walang huli, no? Dagan unta pero Nagkaroon ta, kaso wala dyan. kilo. Walang swerte mga kuis. So liwang, no? Pauwi na tayo ngayon. Zero balance tayo ngayon, pero at least, no? Na-enjoy natin, pero kailangan talaga, ano? Check mo kayo mo tira to. Daming kabog na ako. Siguro next vlog natin maghunt tayo ng kabog. Kapag lang kayo doon kabuk marbon ka, pag natagsaan mo to. Igo yun to. Kaya makapabuto man. Okay rin, marubugan dito. Balay lapit ba? Grabe. So yun mga guys, maraming salamat sa pagsama, no? Kung saan abangan nyo yung mga next natin adventure. Yung kahit ano-ano yung mga ginagawa natin dito sa probinsya. Maraming salamat sa pagsama. Yun, good night sa ating lahat. Good morning kung anong oras mo ito pinapanood, no? Yun mga guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Tara. Okay ba? Ayan. Ano lang na. Ay, plaster lang. Paano ko gina? Sige. Huwag akong kwan, buwan. Sabaw na ron. Agadugo na ng ulo. Oh, igo! Igo. Hindi, isa pa.